Yo, what's up? Magandang hapon mga tropa. Kumusta naman kayong lahat? At kahapon pala mga tropa is, hindi tayo nakapagbigay ng um, vitamin B12 sa mga alaga natin, sa mga nukis natin. Pero may binigay naman tayong vitamins para sa kanila kahapon. So yun na lang muna. Kasi nung tinignan ko pala yung vitamin B12 natin is wala na, ubos na pala. Kaya kailangan muna nating bumili ng B12 nila. So ngayon mga tropa may ipapakita lang pala ako sa inyo. So yung ginagawa pala natin kahapon, natapos na natin. So nakapagdagdag na naman tayo ng bagong TV. Ito, bagong TV. Yan. So nakatipid na naman tayo sa gastos mga tropa. Kasi may nakita kasi ako sa Facebook, yung ganitong TV pala, kawayan na TV, nagkakahalaga ng 270 pesos. So tipid tayo ng 270 pesos dyan. So yung ginamit pala natin dyan yung mga rita-ritaso lang ng mga kawayan. Katulad nito, yung mga reject na ng mga pinaglagarian ng kahoy, tapos yung mga kawayan natin na ito, mga luma na. So yung pwede pa, yun ang ginamit natin para makabuo tayo ng TP. So ayun, medyo nagkulang tayo sa kunting kawayan, pero nagawan naman ng paraan. So yun, bagong TP. So ang cord pala natin dito is yung gold mga tropa. Ayan o, yung gold, yung anak nung Boston Gold natin. So ito yung anak niya, manang-mana sa tatay, sa palong, sa tindigan, sa kulay, lahat nakuha niya, lahat mga tropa, yung kanyang tatay. So namana niya. Pero ito mga tropa is late maturing kasi itong mga to. So ang lahi pala na ito ay Boston Gold, tapos naka-cross sila sa Golden Boy. Yan. So right mga tropa, no? So pag-uusapan pala natin dito ngayon, so wala tayong masyadong gagawin sa manukan natin. Kaya pag-uusapan natin is yung capacity ng manukan natin dito. So kung makikita nyo, kasi maliit lang yung space ng manok natin, manukan pala, ng space ng manukan natin, maglilimit tayo ng mga ipoproduce natin na manok. So ganun kasi talaga yung pagbibreed. So napaka tinding selection yung mangyayari mga tropa. So ang selection kasi na ginagawa natin is dito lang tayo mga tropa sa may dito lang tayo sa mga medium hanggang sa medium high, ganyan lang. Pero hindi na tayo angat din. Pero pag yung masyado nang matangkad yung manok natin, out na yon. Hindi ko na pinapalaki ng pinapalaki para makaminus din tayo sa mga patuka. Tapos siyempre ang pagmamanok kasi ng mga tropa ay siyempre andyan yung talagang napakatinding selection na gagawin mo. Katulad ng mga tindigan, yung kanyang laro, 'di ba? So bakit na ginagawa ng mga breeder to mga tropa yung selection na yan? Kasi yun yung isang dahilan, kasi kaya yung mga, kung makikita yung mga farm, talagang napakaganda ng mga manok nila dahil talagang matinding selection yung ginagawa nila. Kasi once na hindi ka nagkaling, hindi ka nag-out mga tropa, yung mga hindi maganda talaga na mga manok, yun kasi yung magiging dahilan ng ikakasira ng manukan mo. Katulad na lang kunwari nagtinda ka pa ng mga hindi talaga maganda, to nilaban yun, laban. Tapos siyempre ang mga makakalaban nun is yung mga talagang magagandang klaseng manok, talagang maganda yung tindigan, balansyado. Ayan, balansyado.
So yun, ngayon syempre natalo, kunwari natalo yung manok mo. So ngayon, sa tingin nyo ba mga tropa, uulit pa ba yung mga bumili sa manukan mo? Kahit naman ako siguro, kunwari lumaban ako, hindi nanalo yung mga manok na yun, bakit pa ako babalik dun, diba? So yun, ang ikakasira ng mga manukan natin. Kung kaya hanggat maaga pa, hindi pa ganun kalaki yung nagagastos mo sa pagmamanok, sa manok na yun, i-out mo na. Kasi ako mga tropa, pag ganun kasi na may hindi ako nagustuhan na manok, hindi pumasa sa paningin ko, out ko na yon. Tapos kaya inuulam namin, pinapalaki ko pero inuulam namin. Pero yung mga talagang naselect ko, kagaya ng to, kagaya ng mga to, mga naselect natin, ito is yan yung talagang tinututukan ko. Yan yung mga tinututukan ko na palakihin talaga. So kumpleto sa vitamina, kumpleto sa patuka, hindi talaga sila na uubusan ng patuka. Tapos hindi natin sila pinababayaan mga tropa. Kita nyo naman sa araw-araw na vlog natin, diba? Laging malinis lagi yung mga patukaan nila, malinis lagi yung tubigan nila. Kasi gusto ko kasi may improve kasi yung manukan ko. So ayaw ko nung parang makakabuo ako ng manok na yun ang ikakasira ko, diba? Kasi kunwari sabihin na natin sa mapoproduce natin, kasi ang capacity ng manukan natin is hanggang 17 na manok lang, 17 na manok. So mayroon na tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So may 9, 10. Ayan, so may 10 manok na tayo dito. So yun talaga yung mga pinili kong manok na pumasa sa mga paningin ko mga tropa. Ayan. Pero yung iba kasi in-out ko na, naka-out na. Pero hindi ko na yun pinakita dahil syempre madadali na naman tayo kay YouTube. So ganun yung pagmamanok mga tropa, no? Kwentuhan na lang muna tayo kasi wala naman tayong masyadong gagawin ngayon. Kasi yung pagmamanok kasi parang pag-aasawa eh. 'Di ba? Kumbaga sa parang pipiliin mo talaga yung kung saan ka talaga napamahal, 'di ba? Saka yung minamahal ka. 'Di ba? So ganun. Tapos yung mga napabreed mo is yun na yung magiging anak mo, ganun, 'di ba? Pero sa kung kasi mga tropa, sa manukan natin is kunti lang kasi yung space natin, kaya hanggang 17 na manok lang na mapaproduce natin. Kasi hindi naman tayo pwedeng ganito lang yung space ng manukan mo tapos magpo-produce ka ng isang ganyan kalaki. Parang dinuble mo yung production mo. Saan mo ilalagay yun? 'Di ba? Kaya sa pagmamanok kasi mga tropa, hindi kasi din basta-basta yung ginagawa ng mga breeder, lalo na yung mga nauna sa atin, yung mga bigatin na talaga, diba? So ganun yung sikreto na kailangan napakatinding selection yung gagawin mo para mapanatili mo yung ganda ng manok mo, mapanatili mo yung laro ng mga manok mo, kung baga sa mapanatili mo yung vigor ng mga manok mo, no? So ganun yung ginagawa ng mga malalaking breeder, malalaking farm. So pwede na naman natin i-apply sa mga katulad natin na backyard label, pwede natin i-apply yon. Kasi ang ginagawa kasi ng iba, di ba, ang ginagawa nila basta na-i-breed nila, napalaki nila yung manok, yun na yun, hindi sila nag-out. Kasi ang pinakakuan sa kanila is yung makapagbenta sila. So yun yung ginagawa kasi ng mga ibang backyard, kaya minsan hindi na umuulit yung mga buyer nila. Pero tayo kasi mga tropa, ayaw ko ng ganon. So gusto ko lahat ng mga maibibenta kong manok is masisigurado ko ng quality, kasi dadaan talaga yan sa matinding selection na gagawin natin. So
May papakita kasi ako sa inyo mga tropa. So katulad nito, mga na-select natin. Ito yung mga na-select natin ng mga manok. Pero papakita ko sa inyo yung reject na mga manok natin. Right, so yun. Papakita natin yung mga reject na manok natin. Pero ito, hindi ko na sila hindi ko na sila anong tawag doon, hindi ko na sila in-out kasi hinayaan ko na silang lumaki para sa kanun pang ulam na lang. Ayan yung isang reject mga tropa, oh. Yan, reject yan. Yan, reject yan mga tropa. Isang gray. Ano? Diba? Maganda yung tindigan, maganda yung ang tawag doon, maganda yung tindig ng balahibo, balansyado. Ang problema lang kasi mga tropa, sobrang tangkad. Ayan, oh. So ito running for 3 months. So magti 3 months sa katapusan ng June. So sobrang tangkad niya, oh. Yan, napakatangkad niya. Tapos gaya ng sabi ko, yung paa hindi siya anong tawag, hindi diretso, medyo tabingi yung paa niya. Ayan. Kung mapapansin mo pag inangat mo yan, talagang makikita mo nakaganyan yung isang paa, nakaganyan, ah. So yan yung isang reject natin. Tapos nandito pa yung isang reject natin mga tropa. Ito yung isang reject natin, oh. Ayan. Kapatid nito nung Boston Gold natin. Ayan. So bakit naging reject to mga tropa? Kasi kung titignan mo, maganda naman yung tayo, maganda yung tindig. Kasong problema, yun din, parehas din. Yung paa ay yung tangkad din, masyadong matangkad. Sobrang taas nan. Yan, sobrang taas. Tapos hindi siya balansyado mga tropa. Yan, hindi balansyado. So yun yung mga dahilan kaya bakit na nag-out tayo at bakit na nagkakaroon tayo ng mga selection sa mga manukan natin. So ganun din mangyayari dito mga tropa sa mga pasisiw natin. Ito, sa mga pasisiw natin na to, katulad ng mga to, siyempre bata pa sila, kaya hindi pa natin masyadong makikita yung tindigan nila. Pero pag nagkaroon na sila ng mga 2 months o 3 months, doon na natin makikita kung saan nga ba dyan yung mga reject natin o yung mga talagang hindi maganda yung tindigan, ganyan. Tapos yung anong tawag doon sa mga yung balansyado, dapat makita natin lagi yon. Pero pag hindi balansyado, out na agad. So dito naman yung mga napili natin na ibang manok natin mga tropa. Ayan, yung mga magto 2 months natin, nandyan sila. Ayan, oh. Ayan, balansyado yung mga yan, oh. Ganda. So sa 4 na ay 6 na magkakapatid, so 3 lang yung pumasa. Ayan sila, oh. Yan lang. So magto 2 months pa lang nakita ko na, kita ko na yung tindigan nila, so yan. O diba, nag-out na tayo. So yung in-out natin, lalaki kasi yung mga yun. So nangyari, nandun, nag-fly away na. Nag-fly away na dun sa kabila. Right, so yun yung sistema ng manukan natin mga tropa. Kailangan mo talaga yung gawin yan kung nagbi-breed ka, na kailangan mong magkaling talaga, mag-out, o kaya wag mo lang isama yung mga reject na manok mo para mapanatili mo yung kagandahan ng manukan mo, diba? Kasi wag kang manghihinayang sa isang manok
kung yun din naman yung ikakasira ng manukan mo, 'di ba? So ganun, alam na ng mga malalaking breeder yan, lalo sa mga farm, alam nila yan. So kahit na backyard breeder lang tayo, pwede nating i-apply yon. So ano ba yung mga benefits nun? Kakatipid ka sa patuka, o 'di ba? Tapos syempre pag may bumili sa manukan mo, mga buyer, syempre yun yung isang advantage nun, babalik-balikan nila yung manok mo kasi syempre maganda, na-select mo yung magandang klase na manok. Kasi ang sabi nila, sa 3 manok may iisa lang na pinakamaganda sa kanila, o, diba? Pero meron din naman sa 3 manok na yon, meron din naman yung pinaka pangit talaga. So yun yung i-out mo yun. So ganun lang yung selection ko sa mga manukan ko, mga tropa, no? Sa height, sa balance, sa laro. Tapos siyempre pag ganun kasi mga tropa na talagang dumaan sa matinding sakit yung manok mo, out mo na yun, huwag ka namang hinayang, 'di ba? Ganun yung ginagawa ko pag ganun na matindi masyado yung sakit ng manok ko, out na yun. Pero pag yung mga symptoms lang ng sipon na kaya namang gamutin, isosurvive natin yon. Pero pag yung talagang dumaan sa matinding sakit, wala, mababansot na yon, reject na sa akin yun, mga tropa. So ganun kasi ako, mga tropa. Kaya mapapansin nyo bakit na September pa lang ako nagbe-breed. So bakit ito pa lang yung na-breed ko. So ganun kasi yung ginawa ko. Yung mga hindi maganda, out na. Alright, so yun lang, mga tropa, yung vlog natin. So nice ko lang na i-share sa inyo kung bakit ako nag-a-out, o bakit na kunti pa lang yung manok na naka-cord dito sa mga manukan natin. Kasi ganun nga yung ginagawa ko. Yan. So napakatinding selection ang gagawin natin, mga tropa, para mapanatili natin yung maayos na manok na titinda natin, may bibenta natin sa mga gustong bumili ng manok natin. Tapos yun na yung mga na-select natin, yun na yung mga talagang tututukan natin. Alright, so yun lang yung vlog natin, mga tropa. See you sa next vlog natin. Alright, salamat sa inyong walang sawang panonood.